Welcome sa Community Christian Church alang sa atong first youth retreat. First youth retreat 2021 with the theme The Rise of the End Warriors. Mga warriors ba mo? So karon atong tawagan ang matag sa church, mga young people, alang sa pag-acknowledge sa inyong presensya. So let's all welcome ang unang-unang tawag ang church host nga church mao ang Community Christian Fellowship. Inumpanan sa among maabtikon o guwapa nga Pastora Geraldine Amper. I-welcome ang Community Christian Fellowship young people. Pinalanggang mga kabatanunan ni Pastor Limuel o Pastora Dayan ang Basio Christian Fellowship young people. Ay, manutin do. Kung apel. Bisa pagi kamu apel tindo. Naguna na. Udah na yan. Kasadya nih. Bernadette o Pastor Marlene. Sige, 1, 2, 3. Sulod, dali. Anak, dari gini. Jadi, wala kita na ito. Sige. Oh, 1, 2, 3, go. Mga sundalo kami ni Cristo, siya ang ating Pangulo. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Saan mo naman tingog? Tungan, 1, 2, 3. Pagkahat warrior. So,
gi-lead ni Pastor Rodolfo o Pastora Stephanie Carvajal. Pasudlon ko no, Pastor. Ate may kayo mga bagting niya ang koran, isok. Kung na ini kapilo. Cheerleader. Oh, direct. Jel ini. Okay. Buti. Siguro din. Harap sa kanan, harap. Okay, tension. Udah pala fisik. Oh, tawa. Okay, tuntun sa kanan. Ha! Tuntun sa kanan. Mata. Okay, tension. Tuntun sa kanan. Ha! Okay, look straight ahead. Okay, lakad patagda. Kan! Kaliwa. Pusil. Kaliwa, kanan, kaliwa. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Ulit ko. Ho! Okay. Lalaki ako. Warriors! Warriors, Anak sa Ginoo! anak sa Ginoo, Ang aming sandata ang aming sandata ay ang salita ni Kristo. ay ang salita ni Kristo. We are warriors. Warriors. Laber. We are warriors, warriors. Kami isog madasigon. Kami isog madasigon, Ikan sa Buena Vista. gikan sa Buena Vista. Isang pagsap.